mga kabagay, dahil full moon ngayon o super moon, parurusahan ko kaya sa ngalan ng buwan. Char lang yon. Magpipaint ako ngayon gamit ang watercolor. At syempre, ang pipaint ko buwan. Ano itong pipaint ko ba? Huwag na natin patagalin. Stay tuned! So, ayun mga kabagay, nagustuhan nyo ba? Eto yarn. Ganda ba? Kasing ganda ko, char. Sana nagustuhan nyo, at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutang mag-subscribe. So, huwag masyadong seryoso, baka tumanda ka yan. Bye!